Mahal kita. Na-appreciate ko lahat ng effort mo. 5 beses na kitang nabasted. Sige, tanggap ko na. Wala, lahat talaga. Wala talaga akong tsansa sa'yo. Guro kahit friendship na lang may offer mo, tatanggapin ko yun. Alam ko naman, wala rin naman patutunguhan eh. Kaya... Hey, Rayward, huwag kang umiyak. Uy, mahal kita. Huh? Rayward, na-appreciate ko lahat ng effort mo. 5 bisis. Sabi ko taga Maynila ako, pero sabi ko 5 bisis. Parehas mo nito Bisaya. 5 beses na kitang nabasted, pero na-appreciate ko yung ano yan. Okay. Tarong yate. Oo kasi. Sipin mo, 5 bisis mo ako binastin. Tapos ngayon, 6 na bisis na sana. Buti na lang. Nasagot mo na ba ako? O baka gawin mong 6 na bisis? Ano? Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.